225 watts. Siya. Smoke. Ang Atom Go kay ang pares niya kay drop. Magazine. Smoke. Ang juice kay creamy almond, gatas nga almond. Test pa na ang ako award yan kay DBB wire kay po. 7 loops. 26G nga fuse Clapton. Nag-understand na niya smoke magmon. Yeah, available na guys. Baka ma-utdan mo, mabusan mo. Yes, vape on.